Labis niyang ikinaalarma ang pangitaing ito, kaya hindi pa man nagsisimula ang paghahanda para sa nalalapit na libing ng kanilang mga kasama, nagpasya siyang ipagtapat ito sa lolo niya at kay Tandang Agato. Bago niya sabihin ang tungkol sa kanyang mga naging pangitain, sinikap niya na makausap ito ng pribado. Lolo, hindi ko alam kung paniniwalaan niyo ito pero nakita ko ang hari na nakatayo sa tuktok ng palasyo. Hawak ang ulo ni Dakil. At sa hindi malamang dahilan, parang naging malaya na ito. Ilang beses ko mang isiping panaginip lang ang lahat, pero naniniwala ako na meron itong ibig ipahiwatig sa atin. Nang marinig yon ng dalawa, hindi nito maiwasang magsitinginan sa bawat isa. Ultimo si Tandang Agato hindi nakaimik, dala ng matinding pagkagulat. Bakas din sa mukha nito ang malaking palaisipan ukol sa mga bagay na kanyang inilahad at inilarawan. Sinong hari ba ang tinutukoy mo? At paano mo nalaman ng tungkol sa palasyo? Hindi ko pa naman namin dinala sa lugar na yon, kaya posibleng pumunta kayo roon nang hindi namin nalalaman. Magtapat ka nga sa akin, Sigma. Pumunta ba kayo sa lugar na yon nang hindi nagpapaalam? Dahil sa sinabi ni Tandang Agato, bigla siyang napatahimik. At bago pa man siya makasagot, dito na pumasok ang kanyang kaibigan na siya namang nagpaliwanag ng lahat. Tama kayo, Tay. Pumunta nga kami roon. Pero wala naman kaming ibang ginawa kundi pagmasdan mula sa malayo ang palasyo. Hindi ho ba ligtas naman ito? At saka isa pa, gusto ko ring ipakita sa apo ni Lolo Miguel kung ano ang mga itinatago natin dito. Baka lang ho, kaya siya nagkaroon ng masamang panaginip ay dahil sa natakot siya rito. Hindi ako natakot, Dakil. At magmula nang umalis tayo sa lugar na yon, hindi na ito sumagi sa isip ko. Marami na ako nakalabang mga aswang, kaya yung hari na ipinagmamalaki ninyo, pangkaraniwan na lang sa akin yung mga mata. Nang marinig naman ito ni Tandang Agato, hindi na nito napigilang magsalita. Huwag mong mamaliitin ang haring yon, Sigma. Hindi mo siya kilala at hindi mo alam kung ano ang kakayahan niya. Marahil iisang tao lang siya kung titingnan. Pero kung sisilipin mo ang kanyang kalooban, binubuo ito ng lehiyong mga nilalang. Mga nilalang na namumuhay sa anino ng kabilang dimensyon at mga nilalang na naghihintay sa araw ng paghatol. Lahat sila nagkaisa para mabuo ang hari. At yan din ang rason kung bakit kailangan namin ng Divino upang siya ay matalo. Gayunpaman, sa loob ng ilang siglong pagkakakulong nito, hindi pa rin nawawala ang kanyang kapangyarihan. At matyaga itong naghihintay para sa kanyang kalayaan. May kahulugan ng iyong panaginip, kaya hindi natin hayaang makalaya ito sa kanyang kulungan. Matapos naman itong magsalita, agad itong nagpatawag ng tao. At ang mga taong yon, pinapunta nito sa palasyo. Inutusan na rin ito ni Tandang Agato na patayin ang lahat ng makikitang aswang sa lugar bilang parte ng kanilang paglilinis at pagpapanatili roon ng kaayusan. Hindi man kasi nito sabihin pero ramdam nila na labis itong nababahala sa mga sinabi niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na sila tinawag ng kanilang mga kasama dahil magsisimula na ang prosesyon para sa mga namatay. Ilalagay nila ang mga labi sa labas ng kanilang baryo kung saan naroon ang sementeryo para sa kanilang mga kapatid na yumao. Punong-puno ng pangontra ang lugar, kaya kahit balbal hindi makakalapit dito. At sa ilang henerasyong paglibing nila roon ng mga namayapa, wala pa silang naranasan na may hinukay o hindi naman kaya'y ninakaw. Kaya naman kahit papaano, kampante sila roong maglilibing ng mga mahal nila sa buhay. Pagkatapos ng pagdadalamhati, diretso na kagad sila sa pamamahay ni Tandang Agato. At mula roon, pinag-usapan nila ang tungkol sa mga nangyari sa kanilang mga kasama. Napagkasunduan din ng pangkat na pag-igtiin ng pagbabantay sa paligid
dahil na rin sa pag-atake ng nilalang na hindi pa nila nakikita. Ikimkim nyo na muna ang galit ninyo. Huwag kayong magpadala sa bugso ng inyong damdamin upang makapag-isip tayo ng tama. Ipinapangako ko sa inyo, kapag nahuli ang nilalang na yon, sasapitin niya ang galit ng bawat isa sa atin. Wika ni Tandang Agato matapos ang nangyaring pag-uusap. Nang marinig naman ito ng lahat, hindi nito mapigilang maghiyawan. Kalaunan, nang wala na silang pag-uusapan, agad silang kumalat para maghanap ng bakas. Naging madalas na rin ang pagbaba ng kanilang mga kasama sa bayan upang magmasid at makinig sa mga usap-usapan ng mga taong naninirahan doon. Naniniwala sila na hindi pa nakakalayo ang nilalang at posibleng umatake pa ito kapag nagkaroon nyo ng pagkakataon. Halos ilang araw din nilang ginawa ang mga pagmamanman hanggang sa isang hapon may nakita si Sigma na mag-asawang matanda na naglalakad sa baryo malapit sa kanilang kinaroroonan. Unang tingin niya rito, alam niyang hindi ito mga normal, kaya bago pa man ito makalayo, ipinagbigay alam na niya ito sa kanyang lolo. Lolo Narciso, tingnan niyo ho mag-asawang yan. Masayang nakikipagsalamuha sa mga tao gamit ang pagkakakilanlan ng iba. Ano ho sa tingin ninyo? May kaugnayan kaya sila sa pagkamatay ng ating mga kasama? Pagkarinig dito ng matanda, agad nitong tinitigan ang mga taong kanyang itinuturo. Aminado kasi yun na hindi niya ito napansin dahil nakatingin siya sa ibang direksyon. Pagsilay nito sa mag-asawa, agad nitong nakumpirma ang mga sinabi niya. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, kaswal itong sumagot ng, Huwag tayong manghusga ng basta-basta. Kailangan natin silang tanungin para tayo'y makasiguro sa ating hinala. Tayo na Sigma, lapitan natin sila dahil baka kabilang sila sa mga pangunahing nilalang na kailangan nating makausap. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nilang binuntutan ng mag-asawa. Ngunit di pa man nakakalapit, kapansin-pansin ang paglingon nito sa kanila na parabang natunugan nito ang kanilang presensya. Maya-maya pa, lumihis ng daan ng mag-asawa hanggang sa marating ng mga ito ang likurang bahagi ng abandonadong bahay na nakadistansya sa sentro ng baryo. At mula sa lugar na yon, matyaga sila nitong hinintay na parabang alam na ng mga ito ang kanilang pakay. Pagdating naman nila sa kinaroroonan ng dalawa, nakita nila ang matandang lalaki na naghuhubad ng pang-itaas nitong damit. Sa unang tingin nakaramdam si Sigma ng pagkamangha sa kadahilanang sa estado nito para itong mandirigma kung titingnan. Batid din niya na hindi ito pangkaraniwang nilalang dahil malusog ito kumpara sa mga ordinaryong aswang na may butot balat na pangangatawan. Sino kayo? Ba't kayo umaaligid sa lugar na ito? Wika niya habang nakatitig sa matandang lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla na lamang itong humugot ng kung anong bagay mula sa loob ng kanyang suot. At nang makuha na ito ng matanda, bumungad sa kanila ang kalansay na kamay na gumagalaw ng kusa. Kakulay ito ng uling, tapos ang nakakagulat sa lahat, may mga santelmong nakalutang sa bawat daliri nito. Matapos itong maipakita ng matanda, sumagot ito sa kanya ng, Wala kaming kailangang ipaliwanag sa inyo. Ang pakikipag-usap sa kalaban ay isang kataksilan. Kaya kung gusto nyo kaming makausap tungkol dyan, kailangan nyo kaming talunin. Pagkasagot nito sa kanya, agad itong nag-orasyon gamit ang lengguwaheng Latin. At ilang segundo lang ang lumipas. Umahon mula sa ilalim ng lupa ang isang nilalang na gawa sa purong bato at apoy. Nagsimula na ring bumalot ang kadiliman sa paligid hanggang sa dito na nila napansin ang pagbabagong anyo ng matandang babaeng kasakasama nito. Sa isang kisap mata, nagsitayuan ang buhok nito
habang dahan-dahang bumabagsak ang kasuotan nito sa lupa. Pag-angil ng matanda, tinubuan ito ng matatalas na pangil kasabay ng pagkulay itim ng buo nitong katawan. Naging parang mga ginturin ang mga mata nito habang dahan-dahan itong binabalot ng purong dugo. Nagtagal ng ilang minuto sa loob ng bolang likido ang nilalang bago ito tuluyang lumabas doon, tangan ang totoo nitong anyo. Pagsilay naman ni Sigma sa nilalang na ito, nakaramdam siya ng pagkabahala dahil sa iyo ng unang beses na makasilay siya ng ganun. Lo, alam mo ba kung ano ang demonyong yan? Aswang ba yan? Ngayon lang ako nakakita ng ganyan ah. Wala rin akong ideya, Apo. Pero isang bagay lang ang pinaniniwalaan ko. Ano man yan, kailangan natin niyang iligpit dito. Nang marinig niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na banggitin ang pangalan ng Tiyor. At nung magawa niya ito, agad niya itong itinulak patungo sa nilalang na alam niyang may pinakamahinang depensa. At ito ay walang iba, kundi ang matandang tumawag ng nilalang sa kabilang dimensyon. Matapos niya itong may sa katuparan, bigla na lamang itong napaluhod, tulalang nakatitig sa lupa na parabang pinakikiramdaman ng kabuuan ng kanyang katawan. Maya-maya pa, unti-unting tumigil ang paghinga nito kasabay ng muling paglamon ng lagusan sa nilalang na tinawag nito. Paghandusay naman ng matanda, nakita nila kung papaano ito naagnas hanggang sa tuluyan na itong maging abo. Dahil sa pangyayari, hindi nagdalawang isip ang kinakasama nito na sila'y sugurin. Batid ng nilalang na masyadong malakas ang pangalan ng Tiyor para sa mga katulad nila, kaya hindi na nito hinayaang makapagsambit pa siya ng kahit isang buhay na salita. Ngunit paglapit nito sa kinaroroonan ng lolo niya, napansin nito ang tila bang pagbaga ng mata ni Lolo Narciso. Kaya naman kahit umaatungal ito, bakas sa kanyang mga kilos ang matinding pag-aalangan. Hindi nagtagal, nang akmang didistansya na ito sa lolo niya, dito na siya nagkaroon ng pagkakataon para sipain ito sa tagiliran. At nung magawa niya ito, tsaka ito pinaulanan ng suntok ng lolo niya sa katawan. Mabilis at malakas ang mga suntok na yon pinuno, sa puntong ramdam na ramdam niya ang pagyanig ng paligid. Hindi rin niya nabilang kung ilan ang tumama rito dahil parang hangin itong binitawan ng kanyang lolo. Matapos nun, napatras na lamang ang nilalang habang sumusuka ng dugo. Kapansin-pansin ang lambot ng dibdib nito na parabang nadurog ang lahat ng buto nitong nagsisilbing proteksyon ng kanyang sistema. Hindi naglaon, tuluyan na itong bumagsak sa lupa at kasabay nito ang mabilis na paglamon dito ng apoy. Nakita rin nila kung papaano lumabas sa katawan ang kaluluwa sabay baon sa kailaliman ng lupa. Matapos nun, binalot ng katahimikan ang paligid. Wala na rin silang ibang nakita kundi ang abo ng mga labi, senyalis na pumanaw ang mga ito sa pangalan ng Tiyor. Hindi nagtagal, dito na dumating ang kanilang mga kasama na nakarinig ng dagundong mula sa atake ng lolo niya. Tandang Narciso, ano hong nangyari rito? Sino itong mga kalaban ninyo? Wika ng isa sa mga kasamahan nilang naunang pumunta. Hindi namin kilala ang mga yan. Nagawi lang sila rito sa baryo. Kaya ang ginawa namin, sinundan namin sila hanggang sa kami nagpang-abot na. At kagaya ng inaasahan, wala silang panama sa pangalan ng Tiyor. Kunin niyo ang mga abong ito at dalhin niyo sa bahay ni Agato. Sabihin niyo na pag-aralan ng mga ito dahil ang mga nilalang na yan nagtataglay ng isang kamangha-manghang kapangyarihan. Mukhang kailangan pa nating pabilisin ang ating paghahanda. Lumalakas na ang ating kalaban at anumang oras pwede na silang pumantay sa ating lakas. Nang marinig ito ng kanilang mga kasama, tsaka nito inipon ang mga itim na abo.
Silang maglolo naman, naglakad na pabalik sa sentro upang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. At sa awa ng Diyos, wala nang nangyaring hindi inaasahan. Lumipas pa ang ilang linggo. Papalapit na ang buwan ng Biyernes Santo. Ito ang hudyat ng kanilang grupo para mangalap ng mga malalakas na uri ng mutya. Dito na rin nakatakda ang pagsisimula ng kanilang pagsasanay upang mapaghusayan ang paggamit sa pangalan ng Tiyor at para mapalawak ang kapangyarihang saklaw nito. Bago rin magsimula ang pangangalap, hinati ni Tandang Agato ang bawat pamilya sa 7 grupo. Hindi sila po pwedeng magsama-sama, lalo pat iba't ibang uri ng mutya ang kukunin nila. Hindi rin biro ang mga lugar na kanilang lalakbayin, kaya hanggat hindi pa ito nagsisimula, kinondisyon na ng bawat isa ang kanilang mga sarili. Isang linggo bago sumapit ang Semana Santa, nagkaroon sila ng seryosong pagpupulong. Pinangunahan ito ni Tandang Agato nang sa gayoy maipaalam sa lahat ang benepisyo at panganib ng kanilang mga gagawin. Hindi magiging madali ang trabaho natin ngayong paparating na linggo. Posibleng may iilan sa atin dito na hindi na makabalik ng buhay. Kaya hanggat narito pa kayo, ipunin at siguraduhin niyong madadala niyo ang lahat ng inyong kailangan, lalo na sa mga grupong maglalakbay sa mga malalayo. Dakil anak, huwag mong pababayaan si Sigma. Inaasahan naming makakabalik kayo ritong dalawa. Oo, Itay. Huwag kayong mag-alala. Madali lang ito kahit kami ang may pinakamalayong pupuntahan. Sagot naman ni Dakil. Pagkatapos ng usapan, naging abala na ang grupo sa paghahanda. Bawat isa sa kanila, wala nang inisip pa na kahit ano, lalo pat panatag naman silang umalis dito. Di naman kasi may iwang walang depensa ang baryo, lalo pat mananatili sa lugar na yon si Tandang Agato at ang dalawa niyang lolo. Kinabukasan, bago tumilaok ang manok, nagkatipo na ang bawat grupong aalis. Binubuo ito ng 7 pangkat kasama sila, at bawat isa sa mga pangkat binubuo lamang ng 5 hanggang 7 miyembro. Sapat na ito para madala nila ang kanilang mga gamit at para may mga karelyebo sila kapag magpapahinga sila tuwing gabi. Ngunit sa pangkat nila Dakil Pinuno, 2 lamang sila na magkasama. Hindi sila pumayag na may sasama sa kanila dahil yung lugar na pupuntahan nila ay sadyang malayo sa Palimbang. At sa pagkakatanda ko, sa lugar ng Margues sila pupunta. Kikitain nila ang ermitanyong nakatira sa bundok na siyang tanging nakakaalam ukol sa lugar kung saan nabubuhay ang isang banal na puno na tinatawag nilang mahapyas. Ang puno ng mahapyas ay kilalang nagluluwal ng mga katangi-tanging mutya na hindi madalas nakikita sa mundo. Yun nga lang, sa sobrang dalang ng puno, bibihirang tao lamang ang nakakaalam ukol sa kinaroroonan nito. Hindi kasi yun dumarami, Pinuno, dahil hindi ito nagmumula sa binhi o alinmang pinagmumula ng mga pangkaraniwang puno. Dahil ang puno ng mahapyas ay meron lamang iisang pinagmulan. At ang mga puno na nakarating sa mundo ng mga tao ay pawang ugat lamang nito. May paniniwala rin na ang mga ermitanyong nagbabantay dito ay parte rin ng buhay ng puno. Pinaniniwalaan ding may rason ng mahapyas kung bakit ito nabubuhay sa mundong ibabaw. Una, sabi ng mga matatanda, kumukuha ito ng esensya ng lupa para magsilbi nitong pataba. May mga naniniwala ring humihigop ito ng mga kaluluwa na siyang nagiging daan upang mamunga ito ng mga mutya. Naniniwala din sila Dakil na napapalibutan ng malalakas na uri ng sabulag ang punong ito, kaya hindi ito basta-bastang makikita ng mga nakakaalam dito. Di rin madaling kumbinsihin ng mga ermitanyong nagbabantay, gawa ng may kakayahan itong magbasa at makaunawa ng sinasabi ng puso ng mga taong naghahanap dito.
Masyado rin itong malakas para pilitin, kaya malimit sa mga taong dinadaan sa puwersa ang paghahanap, namamatay sa kanilang mga kamay. Nung marinig nga ito ni Sigma, hindi niya maiwasang mapaisip kung ano ang uri ng punong hinahanap nila. Medyo nasabik na rin siya sa paglalakbay, lalo pat milya-milya ang layo nito sa baryong pinagmulan nila. Ilang oras ang dumaan, malayo na nga sila sa bayan. Papalabas na rin sila ng palimbang, kaya nang mapansin nilang papasapit na ang hapon, dumaan sila sa isang maliit na baryo para magpahinga. Naghanap sila ng bahay na pwede nila ritong matuluyan at nakahanap naman sila. Isang maliit na pamilya ang nagpatuloy, nakasalukuyan noong merong sanggol. Ayon sa padre de pamilya, kaya sila nito pinatuloy dahil napansin nito ang mga tangan nilang karga. Kaya naman nang marinig yun ni Sigma, hindi siya nagdalawang isip na magtanong. Bakit ho, Manong? Anong problema ninyo? Alam kong meron kang malalim na rason dahil yan ang nakikita ko sa mga mata mo. Mahirap kasing sabihin eh. Ilang buwan ko na rin tong kinikimkim. Pero alang-alang sa mga anak ko, sasabihin ko sa inyo ang lahat. Nagsimula ang aming problema ilang linggo na ang nakakaraan. May mga dumayo ritong tao noon na naghahanap ng mga kalalakihang pwede sa kanilang umanib. Hindi ko alam kung anong organisasyon ito, kaya tumanggi ako. Ngunit nang ginawa ko ito, katakot-takot na panggigipit ang nangyari sa pamilya ko. Gabi-gabi, bumabalik ang grupo para muli akong yayain na sumama sa kanila. Isinumpa na rin ito ang mga anak ko hanggang sa hindi na ako nakapagtrabaho. At ngayon, patuloy pa rin kaming nabubuhay sa takot dahil sa kanilang mga kagagawan. Marami na rin kaming nilapitan para hinga ng tulong. Ngunit lahat sila walang nagawa. Dahil sa sinabi nito, napatingin lang naman si Sigma sa kaibigan niya. Batid niya na seryoso ang problema, kaya hindi siya nagdalawang isip na magbigay ng tulong. Ganun ho ba, Manong? Sige ho, tutulungan namin kayo. Ngayong gabi, re-resolbahin natin ang inyong problema. Pagkalahad niya rito, tsaka nila hinintay ang mga bisitang paparating. Ilang oras ang lumipas, may mga dumating na nga na mga panauhin. Dakil, ano sa tingin mo? Yan ba mga hinihintay natin? Parang sila na nga, Sigma. Tayo na. Lumabas na tayo. Matapos nilang mag-usap, tsaka sila lumabas ng silid para kumprontahin ang mga nilalang na dumayo. Paglabas nilang dalawa, nakita nila na hindi tumuloy papasok ang mga nilalang na pumunta. Nasa 10 rin ang bilang ng mga ito, at bawat isa sa mga nilalang merong daladalang mga sundang. Nanlilisik din ang kanilang mga mata at kapansin-pansin ang mga dulo ng daliri nilang may pulang marka. Wala silang ideya kung ano ito, pero sa tingin nila, yon ang simbolo ng angkang pinagmula ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nga nila ito nahanap. Kaswal nila itong kinausap nang sa gayoy malaman nila kung ano ang nais nito sa pamilyang tinuluyan nila. Ngunit nang marinig ito ng mga nilalang, hindi yon umimik. Sa halip ang ginawa ng mga ito, dahan-dahang hinuhugot sa mga lalagyanan ang mga dala nilang armas. Nang masipat naman ito ni Sigma, agad niya itong sinindak habang mahigpit na nakahawak sa kanyang punyal. Binabalaan ko kayo, huwag niyong bubunutin yung mga dala niyo. Dahil kapag natanggal yan sa mga lalagyanan, maghuhudyat yan ang pagbabanta niyo sa aming kaligtasan. Hayaan mo sila, Sigma. Hindi natin sila mapipigilan kung yan ang kanilang ipinunta rito. At kung tama ang sumbong ng ating kaibigan, obligado tayo na sila'y tapusin. Tama ba ako? Sagot naman ni Dakil sa kanya. Matapos nun, nagsambit ito ng mga buhay na salita habang hinhimas ang katawan ng hawak nitong sandata.
Sa isang kisap mata, umihip ang malamig na hangin. Hudyat na napag-isa na nito ang pangalan ng Tiyor at ng hawak nitong mutya. Nung mapansin naman yun ni Sigma, hindi niya sinubukan pang pigilan ang kanyang kaibigan. Literal na hinayaan niya ito hanggang sa sugurin na nito ang mga nilalang nakaharap nila. Inakala niya kasi na pangkaraniwang mga nilalang ang kanilang kaharap, pero lingid sa kanyang kaalaman, mga tagasunod pala ito ng hari ng palasyo. Kaya naman nang maramdaman ng mga ito ang presensya at kapangyarihan ng Tiyor, dali-dali itong lumapit sa bawat isa upang sabay-sabay nila itong salagin. Maya-maya pa, nang makalapit na rito si Dakil, nakarinig siya ng malakas na dugungdong bago bumalot ang makapal na usok sa buong paligid. Pansamantalang nawala sa paningin ni Sigma ang kaibigan niya hanggang sa bigla na lamang itong tumilapon pabalik sa kinaroroonan niya. Nagdulot ito ng pinsala sa may kaliwang balikat nito, ngunit hindi sapat ang pinsalang yon upang mapabagsak nito ang anak ni Tandang Agato. Pagtayo ni Dakil, paika-ika itong lumapit habang bakas sa kanyang muka ang matinding pagkabahala. Mag-iingat ka, Sigma. Hindi pala biro ang kakayahan nila. At sa hindi malamang dahilan, parang may espesyal sa kanilang tangan. Ito ang unang beses na nasalagang atake ng pangalan ng Tiyor. Kaya ano man ang dinadala nila, masyado itong malakas para sa ating dalawa. Huwag kang mapanghinaan ng loob, Dakil. Maaaring napaghandaan lang nila ang bagay na to, kaya ka nakontra. Magpahinga ka na muna. Manood ka lang dyan, at ako na ang bahala sa kanila. Nang marinig ni Dakil ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito sabay upo sa nakausling bato. Ilang minuto pa ang lumipas, nang mawala na ang usok, dito niya nakita ang isang nilalang na parang hayop na kung titingnan. Meron itong 4 na paa, kayumanggi ang kulay ng balat nito, at meron itong itim na muka. May mga nakaumbok ding bungo sa katawan nila, at meron itong 2 mahahabang kamay. Bawat isa sa mga kamay na yon, may mahahabang daliri na parabang mga galamay na kung titingnan. Matatalas din ang mga kuko nito na animoy kayang humiwa ng buto. Pagatungal ng nilalang, agad niyang napansin ang isang kakaibang harang na nagbibigay proteksyon sa kanilang katawan. Malakas ang harang na yon, pinuno, kaya hindi na sumagi sa isip niya na subukan itong wasakin. Batid niya kasi na walang kakayahan ng mga abilidad na tangan niya, kaya yung magiging laban nila, idadaan niya sa subukan ng talino. Malakas ang harang na suot ninyo, pero kagaya ng maraming abilidad, meron at meron pa rin niyang kahinaan. Hindi niyo ako masisindak sa ganyan. Humanda kayo. Olma Zargan, Harhaman, Espiritu ng Kalikasan, makipag-isa kayo sa aking katawan. Hain rin, Harpaun Ontini. Pagkasambit niya ng mga kataga, itinarak niya sa lupa ang kanyang punyal habang binabanggit ang unang pangalan ng Tiyor. Yun pa lang ang ginawa niya, pero kitang-kita na ng kaibigan niya kung gaano nahihirapan ang nilalang nakaharap niya. Matapos ang mga ritual ni Sigma, buong lakas niya itong sinugod. Wala siyang ipinakitang takot sa nilalang, kaya naman pagsilay nitong papalapit na siya, hindi rin ito nagdalawang isip sa kanya. Walang sabi-sabi, bigla itong nagpakawala ng malalakas na atake na siya namang madali niyang nailagan. Ang kaso lang, paggulong niya sa lupa, mabilis siya nitong sinundan hanggang sa walang habas itong umunday ng saksak sa kinaroroonan niya. Halos mabungkal ang mga lupang inilagan niya, pero sa kabila nito, nagawa niya pa ring makaligtas. Ilang minuto ring pinagmasdan at pinag-aralan ni Sigma ang estado at abilidad ng nilalang bago niya napansin ang isang pulseras na nakasuot sa paa nito. Walang duda, yon ang pinagmumula ng kapangyarihan ng kalaban niya. Kaya naman para mawasak niya ang harang,
sinikap niyang gumawa ng mga hakbang na magpapalito sa nilalang. Ipinaakala niya rito na hindi niya napansin ang tungkol sa pulseras, nang sa gayoy hindi nito bantayan ang mahiwagang gamit na suot nito. Maya-maya pa, nang maisakatuparan na niya ang mga iniisip niya, dito niya na pasimpleng pinuntirya ang pulseras. Makailang beses din niyang inilagan ang mga atake nito hanggang sa magkaroon na siya ng pagkakataon. At nung mapagtanto niya na walang ideya ang kalaban niya, dali-dali niya itong sinunggaban hanggang sa magpang-abot sila. Matinding puwersa at kalkulasyon ang ginawa niya bago niya ito tuluyang makuha. At nang mahablot na niya ito, agad na nawala ang harang na pumapalibot dito. Sinasabi ko na nga ba nagtatangan ka rin ng mahiwagang gamit. Hindi mo ako mapapaniwala na kaya mong salagin ang pangalan ng Tiyor. Sa antas mong yan, masyado ka pang mahina. At ultimong bawat kataga nito, nasisiguro kong ikakabingi mo. Nang marinig naman ito ng nilalang, buong puwersa pa rin siya nitong sinunggaban. Subalit sa pagkakataong yon, hindi na siya natinag. Alam niya na kaya niyang makipagsabayan dito, kaya naman di siya nagdalawang isip na saluhin ang lahat ng atake nito. Pagsunggab sa kanya ng nilalang, buong lakas niyang hinawakan ang mga galamay nito hanggang sa magkaharap na silang dalawa. At nung magkalapit na ang kanilang mga muka, paulit-ulit siya nitong sinubukang sakmalin hanggang sa dito na niya isa-isang binanggit ang pangalan ng Tiyor na hawak niya. At sa isang kisap mata, natunaw ang nilalang na yon. Sa pilitan niyang pinaghiwalay ang mga nilalang na bumubuo sa mga ito na kalaunay naging daan upang muli niyang makita ang grupong dumayo sa tinutuluyan nila. Hinang-hina ang mga ito at sa kanilang estado, batid niya na wala na itong lakas para lumaban pa. Dahil dito, kung kaya't isa-isa niya na itong nilapitan para tanungin. Walang awa niya itong ginulpe habang kinakausap upang matakot at masindak sa kanya. Hindi pa siya nakontento. Pinatay niya ang isa sa mga ito habang mariing tinatanong ang iba kung sino ang nag-utos sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, may matandang napatitig sa kanya na bakas sa muka ang matinding takot. Bakit ka nakatitig? Handa ka na bang magsalita? Habang hawak-hawak ang ulo ng isa sa mga kasama nito. Oo, magsasalita na ako. Wala na kaming pagpipilian. At batid ko na ito na lamang ang paraan para mamatay kami ng hindi na nahihirapan. Ang pakiusap ko lang, huwag mo nang pahirapan ang aking mga kasama. Kung gusto mo, ako na lang ang pahirapan mo. Alam mo kasi, sila na lang ang pamilya ko. At kaya lang naman sila nasadlak sa ganitong sitwasyon ay dahil din sa akin. Wala ka sa posisyon para humingi ng pabor. At hanggat hindi ko naririnig ang mga bagay na gusto kong malaman, patuloy ko silang pahihirapan. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad niyang nilapitan ang kasama nitong naghihingalo. Paulit-ulit niya itong tinadyakan sa ulo, sabay hataw ng malaking tipak na bato na kanyang nakuha. Hindi niya tinantana ng nilalang hanggat hindi ito nilalamon ng nagngangalit na apoy ng pangalan ng Tiyor. Maya-maya pa, nang masilaban na ang katawan nito, tsaka siya muling humarap sa matanda, bakas sa muka ang hindi mapipigilang galit. Hindi porke nasa hanay kami ng kanan, madadala mo kami sa iyong pagpapaawa. Anong akala mo? Hindi ko alam na ang pagpapaawa ay isa sa mga instrumento ninyo? Marami na akong pinatay na mga katulad mo, kaya hindi ako manghihinayang sa iyo at sa mga kasama mo. Wala ka ring makukuhang pabor sa akin dahil ang pag-uusap natin ay hindi mangangailangan ng anumang kapalit. Kaya ka magsasalita dahil sadyang wala ka ng pagpipilian. Nang marinig ito ng nilalang, mas lalo pa itong humagulgol sa pag-iyak. Ilang segundo pa ang lumipas
Kahit sumusuka na ito ng dugo, pilit itong nagsalita. Tagasunod kami ng hari ng palasyo. Kaya kami naririto ay dahil naghahanap kami ng mga bagong kawal sa lihiyong aming binubuo. Hangad ni Haring Remon ang pagkakaroon ng maraming tagasunod. Pinaghahandaan niya ang panahon ng digmaan na magaganap sa nalalapit niyang paglaya. Mahina na ho ang selyo ng palasyo at buwan na lamang ang makapagsasabi kung kailan niya mababasag ang selyo ng dibino. At sa estado ninyo, mukhang tagasunod kayo ng dibino na nangangalaga sa iba pang pangalan ng Tiyor. Hinding-hindi nyo na kami mapipigilan. Ang nakatakda ay malapit ng mangyari. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, di na nakatiis si Dakil. Walang sabi-sabi, buong lakas niyang sinugod ang matanda, sabay pugot ng ulo nito. At sa loob lamang ng ilang segundo, bumagsak ang katawan nito nang hindi man lang nalalaman ng nilalang. Paggulong naman ng ulo nito sa lupa, tsaka nito sinunod ang iba hanggang sa lamunin na ng ningas ng apoy ang mga katawan nila. Matapos ang pangyayari, unti-unti nang bumalik ang katahimikan sa paligid. Huwag mong pakinggan ang sinasabi ng demonyong yan. Kahit kailan, hindi mapapatid ang pangalan ng Tiyor. Walang kahit na sinong demonyong may kakayahang bumasag ng mga selyo nito, lalo pat galing ito sa dibinong siyang kapisanan ng ating lahi. Nang marinig ni Sigma ang sinabi nito, medyo natigilan siya. Hindi kasi siya ang tipo ng tao na madaling maniwala. Pero yung mga sinabi ng nilalang na yon, may hinala siyang merong halong katotohanan. At ang katotohanan yon, ang nais niyang malaman. E paano kung totoo mga sinasabi niya? Ipagsasawalang bahala na lang ba natin to? Huwag nating maliitin ang ating mga kalaban, Dakil. Nakita mo naman kung anong kakayahan nila, hindi ba? Kaya kung nakahanap na silang ng paraan kung paano masalag ang ating kakayahan, posible ding malaman na nila ang ating kahinaan. Sigma naman, walang kahinaan ng pangalan ng Tiyor. Hindi ba yan sinabi sa'yo ng lolo mo? Isa lang ang ibig sabihin ng mga salitang binitawan ng nilalang na yon. Nang hihina na ang dibino at mukhang kailangan na niya ng tulong natin. Pagkasambit nito ng mga kataga, bigla naman siyang napaisip ng malalim. Kung hindi siya nagkakamali, daan-daang taon na ang nakakaraan magmula noong lumitaw ang dibino sa palimpang. Hindi niya maisip kung papaano ito nakaligtas sa ganoong kahabang panahon gamit lamang ang katawang lupa na nabubulok. Hindi sa ating lugar naninirahan ng dibino. Nung magawa niya dito sa mundo ang kanyang trabaho, lumipat siya sa isang dimensyon kung saan masusubaybayan niya ang paglaki ng angkang binuo niya. Sa paglipas ng mga siglo, naging katuwang siya ng ating mga ninuno upang mas lalo pang maunawaan ang lakas at kakayahan ng mga pangalan. May mga gabay din siyang ibinigay nang sa gayoy mahasa ang bawat isa sa atin sa paggamit nito. Ang hindi ko lang din maisip, bakit manghihina ang dibino gayong wala tong kahinaan? Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakasagot. Aminado si Sigma na lahat ng mga narinig niya ay wala siyang ideya. Basta isa lang ang nasisiguro niya, totoo ang dibino at mas lalong nalalagay sa panganib ang buhay ng bawat isa sa kanila. Kumbinsido rin siya sa sinabi ng kanilang kaaway. Kaya bago pa mahuli ang lahat, binilisan na nila ang kanilang pag-usad. Sa halip na magpahinga noong mismong gabi, umalis na sila sa tahanang yon upang hanapin ang ermitanyong nangangalaga sa puno ng mahapyas. Pagsapit ng bukang liwayway, malayo-layo na ang kanilang naiusad sa nayon kung saan nila nakalaban ang mga nilalang na tagasunod ng hari. Mula sa lugar na yon, maigi nilang pinagmasdan ang paligid hanggang sa dito na nila napansin
ang malaking bundok na nakatirik sa loob ng lupain ng Marquez. Sigma, mukhang yan ang bundok na ating hinahanap. Malapit na lang yan, kaya wag na tayong magpahinga. Sayang naman ang pagsasanay natin kung hindi natin to magagamit, di ba? Ayos lang, Dakil. Walang problema. Basta kung anong binabalak mo, susunod lang ako. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, may mga baryo silang nadaanan. Yung iba sa mga ito, tahanan ng mga mambabarang at mangkukulam, kaya hanggat maaari sila na ang umiwas. May mga pangahas naman noong kumukompronta sa kanila, pero sa oras na marinig nito ang pangalan ng Tiyor, kusa itong umiiwas na parabang nababahag ang mga buntot nila. Kinahapunan, narating na nila ang paanan ng bundok. Unang tingin nila sa paligid, kapansin-pansin na ang pagiging misteryoso nito. Yun bang, kahit wala silang nakikita, parang may mga elementong nagmamasid sa kanila. Bagaman nahihiwagahan sa ganoong pangyayari, kaswal nila itong pinasok hanggang sa naakyat na nila ang malapit sa gitnang bahagi. Ayon kay Sigma Pinuno, hindi madaling akyatin ang bundok na yon. Bukod sa masukalang daan, napakatarik din ito, tapos maraming pasikot-sikot. Yun bang, bawat daan sa lugar, ginawa para linlangin ang mga dayong papasok. Bagay na naging daan upang magpaikot-ikot sila sa pinakaibaba nitong bahagi. Nang mapansin naman nila itong dalawa, dito na sila nagbanggit ng pangalan ng Tiyor upang kontrahin ang sabulag. Si Sigma na ang gumawa nito, lalo pat kasalukuyan pa noong nakakapit sa mutya ni Dakil ang pangalang tangan niya. Matapos niya itong gawin, unti-unti nang nag-iba ang ihip ng hangin. Nagsimula na ring magbago ang presensya ng paligid hanggang sa may mga nakita na silang engkanto na umaaligid. Ayon sa kanya, ang kalahating katawan ng mga nilalang na yan ay kahalintulad ng sapawikan, tapos yung sa itaas nila ay wangis ng mga magagandang dalaga. Habang lumilipad ang mga ito, may mga sinasambit itong mga kataga na bumubuo sa magandang himig na kanilang naririnig. Ngunit ayon kay Sigma, ang mga tinig na naririnig nila ay orasyon ng panlilinlang at pagpapaamo. Hindi nila pwedeng ipagsawalang bahala ito, lalo pat sa oras na kumapit ito sa kanilang katawan, posibleng hindi na sila rito makawala pa. Kaya naman bago pa sila maunahan, paulit-ulit na niyang sinambit ang pangalan ng Tiyor hanggang sa napilitan ng magsilayo ang mga nilalang na nakikita nila. Pagtahimik ng paligid, dito nila nakita ang isang matandang lalaki na may mapuputing buhok na nakasuot ng puting kasuotan. Kapansin-pansin din ang gininto ang buhok sa anit nito, na parabang likas na ito sa katawan niya. 200 taon na ang nakalilipas magmula nang may bumisita sa aking taong nagtataglay ng pangalan ng Tiyor. Pero hindi siya pumunta rito para kumuha ng mutya. Bagkus pumunta siya rito para bumisita bilang kaibigan. Mga batang manlalakbay, anong sadya ninyo? Batid ko na hindi kayo rito nagawi para mamasyal o maghanap ng kung anong ordinaryo. Nang marinig nila ang sinabi nito, tsaka sila naging mahinahon. Maya-maya pa, kalmado itong sinagot ni Dakil. Hinahanap namin ang ermetanyong nagbabantay sa puno ng mahapyas. Mukhang hindi na namin siya kailangang hanapin pa. Matalino ka, iho. Tama ka. Ako ang tagapagbantay ng puno. Pero hindi ko ito ipinapakita sa kung kani-kanino. Patunayan niyo ang sarili ninyo kung nais niyong marating ang banal na lupa kung saan ito tumutubo. Dahil sa sinabi nito, agad namang hinugot ni Dakil ang kanyang armas.
dahilan para mapansin ng matanda ang pangalan ng tiyor na nakakapit sa kanyang mutya. Oh, nakakamangha. Bagong tuklas na abilidad. Hindi ko sukat akalain na kaya palang pag-isahin ng mutya at pangalan ng tiyor. Nakakamangha. Parang gusto kong subukan ng lakas niya na. Ayos lang ba, iho, kung magduelo tayo? Pagkasambit ng matanda ng mga katagang yon, umihip ang malakas na hangin mula sa silangan. Sinasabayan ito ng mga nagyeyelong dahon, indikasyon na naghahanda ng isang malakas na atake ang kanyang kaibigan. Dakil, maghunos dili ka. Kailangan natin siya. Huwag kang mag-alala, Sigma. Hindi basta-bastang mamamatay ang matandang yan. Subok na rin niya ang maraming pangalan ng tiyor. Kaya sa ataking ito, walang mangyayari sa kanya. Dahil sa sinabi nito, wala nang nagawa si Sigma kundi ang manahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang humaba ang sandata ng kaibigan niya, kasabay ng buong puwersa nitong pagsugod sa matanda. At nang makalapit na yan si Ermitanyo, nakita nilang dalawa kung papaano nito itaas ang kanan nitong hintuturo. Hindi nagpatinag si Dakil sa ganong kilos ng matanda, kaya patuloy pa rin siyang sumugod hanggang sa maharangan siya ng dalawang espiritual na nilalang na may hahalin tulad ang anyo sa isang matikas na kabayo. May mga pakpak ang mga ito, tapos purong ginto ang kanilang mga balahibo. Habang sinasalagdi ng mga ito ang kanyang pag-atake, paulit-ulit itong humahalinghing na parabang hinihigop nito ang puwersang nagmumula sa pangalan ng tiyor. Maya-maya pa, napahina ng mga nilalang na yon ang atake niya, kaya nang nawala ito, dahan-dahan siyang natulak ng matanda gamit lamang ang mga daliri. Matapos nun, bahagya siyang napaatras para unawain ang mga nangyari. Pagbaling niya ng tingin sa matanda, nakita niya itong kalmadong nakatayo habang nakangiti sa kanilang dalawa. Makapangyarihan ang pangalan ng tiyor. Ngunit kung hindi mo ito gagamitan ng talino, mawawalan ito ng silbi. At malakas ang ataking ginawa mo, iho. Ang hindi mo lang naisip, maraming paraan para kontrahin ito. Dagdag pa nito na, hindi kayang gapihin ng isang liwanag ang kagaya nitong liwanag. Yon ang dahilan kung bakit hindi e-epekto sa kanya ang pangalan na ipinapakita sa mutya. Gayunpaman, aminado ang matandaan na nakamamatay ang ataking pinakawalan ng nangangalaga. At kung nataong isa siyang pangkaraniwang nilalang ng kaliwa, malulusaw siya nito bago pa man lumapat ang atake sa kanya. Napansin din nito ang buhay na mutya ng sinukuan na ipinahiram ni Tandang Agato bilang parte ng proteksyon ng kanyang anak. Ilang minuto pa ang lumipas, kumalma na ang Ermitanyo. Nang mapansin naman ito ni Dakil, dahan-dahan na rin itong ipinasok sa lalagyanan ang hawak nitong armas. Matapos nun, lumapit siya rito para kusang humingi ng despensa. Pasensya na ho kayo. Masyado lang ho akong nadala ng emosyon ko. Ayos lang yon, iho. Nauunawaan ko na sa panahon ngayon masyadong mapusok ang mga binatilyo. O siya, sumunod na kayo sa akin at sa bahay na tayo mag-usap. Papasapit na ang dilim. Hindi magiging maganda kung mananatili tayo rito. Sagot naman ng matanda. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't napilitan na rin silang dalawa na sumunod. Batid nila na kaibigan nila ang matanda, kaya ni minsan hindi sumagi sa isip nila ang paghihinala. Maya-maya pa, dito na nila nakita ang bahay nito na nakatirik sa tabi ng isang maliit na sapa. May maliit na talon din ito sa unahang bahagi,
Na ayon sa ermitanyo, iyon ang pinagkukunan nito ng maiinom. Maaliwalas din ang lugar pinuno, indikasyon ng isang mabuting nilalang ang nakatira sa lugar na iyon. Matapos naman nila itong masilayan, kampante silang naupo sa papag. May maliit na kubo sa labas, kaya pinili nila na doon mag-usap, nang sa gayoy kita ang matanda habang ito'y nagluluto ng makakain nila. Alam nyo, sa tagal ko sa lugar na ito, natuto na akong mamuhay bilang isang tao. Marami na akong nagabayan at marami na rin akong nabigyan ng biyaya. Pero sa tinagal-tagal kong tagapagbantay, hindi ko inaasahan na may lalapit sa aking tao na nakakaalam sa pangalan ng Tior. Ang pagkakakilala ko sa inyo ay malalakas, walang kahinaan, at sapat na ang rurok ng kakayahan. Ngunit sa paglipas ng panahon, umuusbong ang mga malalakas na nilalang. At dahil dito, kung kaya't mas lalo kayong naghahangad ng mas mataas na kapangyarihan. Dagdag pa nito na, ang paghahangad ng ganoong kakayahan ay may kaakibat na panganib. Kailangan nila itong mabantayan upang hindi sila mapahamak. Iwasan din nilang maging ganit nang sa gayoy sa pagdating ng panahon, hindi sila magamit ng dyablo upang maperwisyo ang kanilang mga kadugo. Nang marinig naman yon nila Sigma, hindi sila nakapagsalita. Patuloy lang nilang pinakikinggan ang mga sinasabi ng ermitanyo dahil bago sa pandinig nila ang mga aral na taglay nito. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya itong napatingin sa kanya habang mahinahong nagsasalita. At ikaw, iho, anong mutya ang gusto mong makuha? Kailangan ngayon pa lang alam mo na kung anong hinihiling ng puso mo. Tandaan mo, maselan at may sariling pag-iisip ang puno ng mahapyas. Kapag wala itong naramdaman mula sa iyo, ito ang magbibigay ng mutyang sa tingin nito ay babagay sa iyong pagkatao. Ang kaso lang, hindi lahat ng ibinibigay ng mutya nito ay likas na mabuti, kaya mag-iingat ka. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang napaisip. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataon para sumagot, agad naman siyang nag-uwi ka rito ng, matagal ko nang isinasa puso ko noong kukunin kong mutya. Ilang linggo ko na rin tong pinag-isipan. At sa tingin ko, ito ang babagay sa aking pagkatao. Lolo, gusto ko hong makuha ay ang mutya ng kidlat. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, tumawa lang naman ang matanda. Yun bang parang isang malaking biro ang mga narinig nito mula sa kanya. Maya-maya pa, dahan-dahan na itong tumahimik hanggang sa seryoso itong sumagot sa kanya ng, Isa sa pinakamalakas na mutya ang tipo mo. Makapangyarihan ang mutya ng kidlat, iho. Pero may alam pa kong mutya na mas nababagay para sa iyo. At ito ay walang iba, kundi ang mutya ng... Di pa man ito tapos sa pagsasalita, biglang sumingit si Dakil. Huwag niyo na humunang sabihin kung ano yan. Hayaan niyo mag-isip siya na para sa kanya. Maganda mo siya ng kidlat, kaya mas mainam na yon ang piliin mo kung ako sa'yo. May sariling pag-iisip ang puno ng mahapyas. At kung ito ang nababagay para sa kanya, yon ang ibibigay nito sa kanya. Huwag kang mag-alala, Dakil. Merong nakalaan para sa iyo. Hindi mo kailangan makipagpaligsahan sa kasama mo. Sagot naman ng matanda. Matapos ang usapan, hindi na ito nagsalita. Si Sigma naman noon, nakatingin lang sa kanyang kaibigan, bakas sa muka ang mga katanungan. Nag-aalala man, pinili niyang wag na muna itong pagtuunan ng pansin.
upang wala silang maging pagtatalo. Pagkaraan pa ng ilang oras, sumapit na nga ang gabi. Bagaman napakadilim na ng paligid, kapansin-pansin ang mga liwanag na nagmumula sa mga dahon ng puno. Dahil dito, kung kaya't hindi na nila kailangan pang gumamit ng gasera. Habang pinagmamasdan ang katahimikan ng paligid, nakita nila na naghahanda na ang matanda. May mga bitbit itong palaso at pana na parabang mga ngaso ito. Dala ng kuryosidad, agad naman nila itong nilapitan para tanungin. Lolo, saan ho kayo pupunta? May balak ho ba kayong iwan kami rito? Bungad na wika ni Sigma. Anong iiwan? Sasama ko sa inyo. Pupunta tayo sa lugar kung saan nakatirik ang puno ng mahapyas. Humanda ka, iho. Dahil sa gabing ito magsisimula ang pagbabago ng buhay mo. Nang marinig naman nila ang sinabi ng matanda, dali-dali silang pumasok sa loob para kunin ang kanilang mga gamit. Paglabas nilang dalawa, nakita nila itong umiinom sa pangpang ng sapa. May mga sinasambit na rin itong salita na mabilis na kumalat sa paligid. At pagkatapos ng mga ritual na ginawa ng matanda, tsaka ito lumapit sa kanila para magbigay ng mga payo at paalala. Para maging matiwasay ang ating lakad, huwag na huwag kayong lalayo sa akin. Talasan niyo ang inyong mga paningin at pandinig nang sa gayoy hindi kayo malinlang ng mga nilalang sa paligid. At lagi ninyong tatandaan, pugad ng mga nilalang ang paligid ng puno. Hindi sila madalas makakita ng bisita, kaya lahat ng dinadala ko sa puno, sinusubukan nilang ilayo rito. Gayunpaman wala kayong dapat na ipag-alala dahil ang mga nilalang na yon ay hindi mapanganib para sa atin. Sukat ko na ang abilidad ninyo, kaya kahit hindi ako makialam, kayang-kaya nyo silang talunin. Matapos nitong magsalita, tsaka sila lumakad. Kalahating oras lang ang lumipas, ramdam na nilang dalawa ang pagbabago ng paligid. May mga naririnig na rin silang mga bulong na parabang nagtatangkang manakot sa kanila. Maliban sa mga pangyayaring yon, kapansin-pansin na rin ang pag-aaligid ng mga engkanto na parabang naghahanap ng pagkakataon para atakihin silang tatlo. Subalit sa kabila ng ganoong mga banta, hindi sila nito napigilan hanggang sa makita na nila ang puno ng mahapyas. Malayo pa lang, galak na itong si Dakil dahil sa kauna-unahang pagkakataon, nakita niya ang punong yon. Maya-maya pa, nang makalapit na sila rito, nasaksihan nila ang paggalaw ng mga ugat nito. Pilit ding umuusad ang puno na parabang meron itong sariling pag-iisip. Ilang minuto ring nagtagalang ganoong pangyayari bago ito manatili sa lokasyon kung saan malapit sa kanilang tatlo. At nung tumahimik na ang mga sanga nito, tsaka sila inabisuhan ng matanda na lumapit. Huwag kayong matakot. Ang puno ng mahapyas ay hindi kaaway. Ang kailangan niyong pagtuunan ng pansin ay ang mga engkantong nagmamasid sa atin. Naghihintay sila ng pagkakataon para agawin ang mutsyang iniluluwal nito. Magsipaghanda kayo dahil anumang oras maaari na silang sumalakay. Nang marinig nila ang sinabi nito, agad naman silang napalingon sa mga lugar kung saan nagsisikumpulan ang mga nilalang. At nang makumpirma na nila ang sinabi ng matanda, dito na muling inilapat ni Dakil ang pangalan ng Tiyor sa hinaram niyang mutya ng sinukuan. Nang magkaisa na ang dalawa, agad nilang nakita ang mga galamay na nagkukubli sa mga anino. Nagdadala rin ng malakas na presensya ang mga ito. Kaya nang dumaan ito sa katawan ni Sigma, medyo nabahala siya. Maya-maya pa, unti-unti nang umahon ang mga galamay
hanggang sa makapaglikha na ito ng malaking bakod sa lugar kung saan sila naroon. Dahil sa pangyayaring yan, kung kaya't agad naman itong ikinagalit ng mga nilalang. Walang sabi-sabi, napilitan ng sumugod ang mga ito kahit hindi pa ito ang tamang panahon. At nung maramdaman naman yon ng ermitanyo, hindi na ito nagdalawang isip na kausapin ng puno ng mahapyas. Nagtagal ng ilang minuto ang pag-uusap nilang dalawa bago umahon ng isang ugat na may umuusling bulaklak sa pinakadulo nito. Kunin mo ang nilalaman ng bulaklak na yan, Sigma, sapagkat yan ang mutyang itinadhana sa iyo ng puno. Pagkarinig niya sa sinabi nito, dali-dali naman niya itong nilapitan. At nang mahawakan na niya ang ugat, biglang bumuka ang mga talulot nito hanggang sa makita niya ang isang bughaw na bato. Inakala niya na mutya ng kidlat ang makukuha niya, pero paghawak niya rito, inilahad sa kanya ng matanda ang totoo. Habang nag-uusap silang dalawa, hindi na gaanong narinig pa ni Dakil ang mga pinag-uusapan nila. Masyado kasing abala ito sa pagharang sa mga nilalang upang hindi ito makalapit sa kanila. Kalaunan, nang masipat nitong tapos na siya, agad yung lumapit sa matanda para kunin ang mutyang ipinangako nito sa kanya. At kagaya ng nangyari kay Sigma, meron ding umusling talulot na bulaklak mula sa pinakadulo ng ugat. Pagbuka naman ito, nakita niya ang mutya ng langgam na matagal nang hinahangad ng kanyang puso. Dahil dito, kung kaya't mas lalo pang dumoble ang kanyang pisikal na lakas. Sa puntong yon, pinangarap na niyang kalabanin ang mga nilalang na nasa labas ng harang. Walang sabi-sabi, agad nitong binawi ang pangalan ng Tiyor sa mutya ng sinukuan, kasabay ng pagkawala ng mga galamay na humaharang sa kanilang mga kamay. Matapos nun, din naman ito ang usal ng mutya ng langgam, hanggang sa dahan-dahan na itong pumasok sa kanyang isipan. At nung makuha na ito ni Dakil, binanggit niya ito, kasabay ng pagputok ng nakakabulag na liwanag sa paligid. Masyadong umunlad ang mutya ng langgam dahil na rin sa bisa at kapangyarihan ng pangalan ng Tiyor. Maya-maya pa, nang mawala na ang liwanag na nagmumula sa katawan niya, nakita ni Sigma ang pagkapit ng mga bato sa kamao niya. Dumoble rin ang laki ng katawan ni Dakil, indikasyon na ang mutyang yon ay nakatuon sa purong pisikal na lakas. Napakalakas! Matinding lakas at kapangyarihan ang dumadaloy sa aking katawan. Natutuwa ako. Upod ko ng saya, Sigma! Pagkasambit nito ng mga katagang yan, bigla itong lumuhod at sa isang kisap mata, tumalon ito ng napakatayog. Pagbagsak naman ito sa kinaroroonan ng mga engkanto, walang habas niya itong sinuwag hanggang sa makarating sila sa kakahuyan. Pagdikit naman dito ng mga nilalang, pilit itong nagsipasok sa mga butas na pwede nilang madaanan. Hindi nila kayang salagay ng kapangyarihan niya, lalo pat triple ang lakas nito kumpara sa kanila. At sa loob ng halos 10 minutong pakikipaglaban, nakita ni Sigma ang bilis at lakas ng kaibigan niya. Kahit nga siya nagulat, gawa ng hindi niya sukat akalain na ganoon ang kapangyarihang na ibibigay ng mutya ng langgam. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, dahan-dahan namang lumapit ang ermitanyo nang hindi niya gaanong napapansin. Pagsiko nito sa kanya, pabulong itong nagwika ng, Huwag kang magulat, dahil mas malakas pa dyan ang mutya na iyong hawak. Hindi ko yan papangalanan, nang sa gayoy walang makagaya. Ituring mong isang regalo yan, iho. Ikaw na ang bahalang dumiskubre sa taglay mong abilidad. Alam kong matalino ka, kaya alam kong hindi ka mahihirapan.
Nang marinig niya ang sinabi nito, medyo napaisip pa siya. Batid niya na hindi basta-bastang mutya ang hawak niya, kaya sa ikalawang pagkakataon muli niya itong tinitigan. Ang kaso lang nang dumikit ito sa kanyang punyal, bigla itong naging tampok malapit sa hawakan nito. Ayon sa kanya, siya lamang ang nakakakita ng batong yon at kahit mga taong may ikatlong mata, hindi ito napapansin. Di rin niya naglalabas ng presensya, kaya kahit nakipag-isa ito sa armas niya, nanatili pa ring pangkaraniwan ang punyal. Nagtataka man, pinili niya pa ring paniwalaan ang mga bagay na sinabi ng matanda. Hindi naglaon. Nang mapansin niyang tapos na ang pakikipaglaban ng kanyang kaibigan, dali-dali niya na itong nilapitan. Siya na rin mismo ang naglahad ukol sa ginawa niyang pagdikit sa mutya sa kanyang punyal. Ngunit nang marinig ito ni Dakil, hindi ito gaanong nakapagsalita. Sa sobrang pagod kasi nito, pansamantala itong nawala sa kanyang sarili. Maya-maya pa, nang makapagpahinga na ito, doon pa lamang yung napatingin sa kanya habang nagsasalita. Anong sabi mo? Wala naman, Dakil. Mukhang napasobra ka. O siya, tayo na. Kanina pa tayong hinihintay ng matanda. Sagot naman niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na ngang nagtago ang ulap sa buwan. Pagbalot ng dilim sa kalupaan, napansin nila na naglahong parang bularin ang puno ng mahapyas. Kaya naman imbis na magtagal pa, minabuti na nilang maglakad pabalik sa bahay ng matanda. Nang marating na nila ito, agad naman silang nagpahinga para makabawi ng lakas na nawala sa kanila. Kinaumagahan, hinatid sila ng ermitanyo sa baba ng bundok at mula roon malugod na sila ritong nagpaalam. Masaya ako na makatulong sa inyo. Sana yung mga ibinigay ko sapat na para mapagtagumpayan nyo ang digmaang inyong kinakaharap. At kapag nagtagumpay na kayo, bumalik kayo rito kapag meron na kayong panahon. Hihintayin ko kayo dahil marami pa tayong pag-uusapan. Nang marinig naman nila Sigma ang sinabi nito, taos-puso naman sila roong nagpasalamat. Maya-maya pa, nagpaalam na rin sila sa matanda. Di nagtagal, narating nila ang kalapit baryo ng bundok. Mula roon sinikap nilang sumagap ng balita ukol sa kasalukuyang nangyayari sa lugar ng Palimbang. Inaasahan kasi nila na hindi na maganda ang sitwasyon, lalo pat ilang araw na rin silang nawala. Kaya naman kahit umaraw o gumabi, patuloy silang umusad. Kalaunan, matagumpay nilang narating ang kanilang tahanan. Pagbungad nila sa bukana ng baryo, napabuntong hininga na lamang sila matapos nilang masilayan na nasa maayos pa rin naman itong kalagayan. Maya-maya pa, mabilis na silang tumakbo papaloob nito. Ngunit pagdating nila sa bukana, ibang pakiramdam ang sumalubong sa kanila. Si Sigma ang unang nakapansin ng kumakalat na salot sa lugar nila. Hindi nila mawari kung saan ito nagmula. Pero ang duda niya, nagmula ito sa kanilang mga kasama na nakakaramdam ng matinding puot at kalungkutan. Ilang segundo pa ang dumaan. Dito na nila nasilayan ang pagdaan ng mga kadugo nilang may daladalang mga labi ng kanilang mga kasama. Nakakapangilabot itong tingnan sa parte nila, kaya bahagya sila noong napahinto habang malalim na pinag-iisipan ang mga nangyayari sa kanilang lugar. Maya-maya pa, nag-uwi ka malapit sa kanila ang lolo ni Sigma. Kaya agad nitong nakuha ang atensyon nila. Pagsilay naman nila rito, nakita nila itong duguan na ang damit habang pilit na inaasikaso ang mga kasama nilang may malubhang pinsala. Nang masipat naman niya yon, agad niya itong nilapitan kasabay ng pagtanong niya rito ng, Lo, ano hong nangyari rito?
Bakit napakaraming patay? Sino may gawa nito? Nang marinig naman ito ng lolo niya, agad itong napatingin sa kanya, bakas sa muka ang matinding galit. Ang hari na nakaselyo sa palasyo nakalaya na. Kusang rumupok ang mga selyo ng Dibino. Wala kaming ideya kung paano ito nangyari. Pero ano man ang dahilan, may kutob kami na nasa panganib ang haligi ng ating lahi. Sinusubukan na siya ngayong hanapin ni Agato. Ngunit masyado itong nahihirapan dahil sa napakatagal na panahon na bago nabuksan ang lagusan patungo sa dimensyon kung saan ito nakatira. Pagkasambit dito ng lolo niya, agad naman itong umalis para tulungan ang iba nilang mga kasama. Si Dakil naman noon, gulat na gulat pa rin at parang wala pa ito sa kanyang sarili. Kaya naman sa halip na tulungan ito, sinikap niyang puntahan ng mga sugatan hanggang sa malaman na niya ang kagimpal-gimpal na katotohanan. Okay. Nako, alam nyo, itong buong episode, sobrang ganda kung tutuusin. Kasi nag-improve si Dakil. Sorry, medyo nagkakamali ako sa pag-pronounce ng Dakil at Dakil. Kasi minsan kapag nasa loob siya ng isang nagsasalita na karakter, nagiging mabilis, nagiging Dakil. Pero pagbigyan nyo na ako ron, sisikapin natin na mapanatili yung Dakil na pangalan. Pero yun nga, balik tayo sa kwento. Sobrang ganda nito, pero yun nga lang, nakakatakot siya kasi nga nakawala na yung hari. So hindi tayo sigurado, hindi tayo 100% kung siya yung pinaka main villain ng kwento na to. So pahintay na lang ako, malay ninyo sa loob ng linggong to 2 episode ang malapag natin. Ngayon tapos yung episode 4. Pero tingnan muna natin kasi napakahaba talaga ng Teor. Hindi siya mahaba na maraming episodes. Mahaba siya kasi 1 oras at 10 minuto per episode. So matagal siyang gawin. Pahintay na lang ako sa episode 4. Sana sunod ka agad natin yun. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.